In fairness, talis mo yung vlog. So, hello. Kumusta? I hope you guys are doing fine. I hope you guys are doing good. Another D na naman tayo. And yes, welcome back to my channel. Welcome. My name is Geri General. And for today's part, yes, until now, 2021 na quarantine pa rin tayo kasi naman wala pang masyadong, hindi pa balik sa normal ang ating bansa at ang kamunduhan dahil nga sa COVID-19. But anyway, naniniwala naman ako na babalik tayo sa mga dati nating ginagawa or babalik tayo sa normal. Kaya naman, ito mag-vlog ako ngayon dahil may nagpadala sa aking PR kit na kung saan yun ang busisahin natin ngayon at i-unbox natin siya. Samahan nyo. Go! This life we've all been waiting for. This life I'm not. OMG! Ang kintab ng dress ko. Nakakaloka. Ayos mo lang yung haircut. Bakit naman next PL, diba? So, ayun na nga, mga bibigwa, mga bibigla, mga bakla, mga tomboy, mga kapitbahay, at kung ano-anong uri ng kasarian meron tayong lahat. Talaga nakakaloka, no? Nakakaloka. Pagpasensya nyo na guys, kung medyo shiny ang aking pagmumukha kasi nga meron akong isang product na nilalagay dito sa face ko na hindi ko pa kaya i-review ngayon dahil sikreto, as in super duper secret siya. But anyways, don't worry, dating panahon sabihin ko sa inyo kung ano nga ba ang product na ginagamit ko, kung bakit ganito na shiny ang pagmumukha ko. Please bear with me. Marami na naman magko-comment yun na sabihin nyo na, Sir, bakit po ang shiny ng face nyo? Diba? Don't explain ko sa inyo. But anyhow, itong vlog na to ay dedicated sa isang product. Kung napanood nyo, for sure, napanood nyo niya. Bago to, yun naman ikita nyo sa vlog ito. Kung napanood nyo ang unboxing ko ng scented ng Scentral Perfume PH. Yes. Thank you so much, Miss Janet. Kasi pinagdala niya ako ng PR kit na kung saan maraming perfume. Oo. Alam niyo naman, napaka-selan ko sa Amoy. Kumbaga parang ayoko sa lahat ng bago. As in, ayaw ko sa iyo kung mabago ka. Kaya naman, nagpadala sa akin ng Scentral Perfume ng PR kit nila para i-test or amuyin or bonggang gamitin ang kanilang perfume na Scentral Perfume PH. At kinakailangan ikaw, kinakailangan laging amoy mabango ka, dapat laging amoy expensive ka, at kinakailangan laging amoy celebrity ka. Dahil dyan, ang dami kong talak, ang dami kong daldal, ang dami kong yaw-yaw. Kaya umpisa natin ang paktaan ng perfume sa loob ng box ito. Ayan, madami. Well, sa perfume, napakaselan ko sa perfume. As in like kung sino or kung ano ang amoy na gusto na. Well, sa perfume, gustong ko lagi yung mabango. As in super duper bango. Kaya medyo meron akong may mga perfume ako na talaga namang noon ko pa ginagamit at never ko pang pinapalitan siya kasi mas bet ko yung mga amoy nila. Kaya yun yung pinaka-favorite perfume ko. Like for example, Aqua di Gio, Bulgari, Carolina Herrera, and yung mga perfume ng Zara. Sila yung mga perfume ko na ginagamit araw-araw
sila yung mga perfume ko na lagi kong ginagamit pag may mga special occasion. Kaya ngayon, bubusisayin natin yung mga perfume na pinadala sa akin ni Miss Janet ng Scentral Perfume PH. At for sure naman, maglalas siya ng bonggang-bongga, naglalas siya ng makatagal. Kasi nung one time, bumili kasi ako ng perfume sa kanya. Kasi parang sa TikTok naman, yun naman sa TikTok, may mga gift siya. So parang, isa sa mga gifter ko, si Miss Janet. And bilang support kay Miss Janet, no, since may business siya, bumili ako ng perfume sa kanya para, alam mo yun, pakita yung support. At naloka ako. Naloka ako dahil hindi ko na-expect na maging kaamoy niya yung mga perfume na gusto ko at hindi ko na-expect na maglalast siya ng matagal sa katawan ko. Promise. I may be everything but I'm not a liar. Yes. Kaya naman, na-try ko at nasubukan ko ng bonggang-bongga mga Scentral Perfume ni Miss Janet. Ang binili ko sa kanya is, Siyempre, limited tayo ng light blue ng DNG. Ayan, DNG. Ito yung Clinic Happy for Men. Ayan, yun nyo. And of course, ang CK1 ng Calvin Klein. Ayan. So, yan yung mga tatlong binili ko kay Miss Janet. At meron pang libreng Lacoste na maliit na I think, hindi ko alam kung lang ml, 10 ml na Lacoste Style and Play. Ito siya, di ba? Bongga. Itong tatlong to, sobrang nagustuhan ko siya. And nag-unbox ako nito, pero parang nilagay ko sa TikTok lang. And yun nga, sabi ko nga sa inyo kanina, na yung ginamit ko siya, is talaga nag-last siya ng matagal sa katawan ko. Promise. And of course, binaon ko is yung ginamit ko, binaon ko siya. Kasi maliit lang siya. And very, very handy sa bag ko. Alam niyo yung mga bag ko, di ba? Nakakaloka. So now, ito na yung box na pinadala sa akin ng Scentral Perfume PH at bubuksan na natin. By the way, guys, dito tayo sa filming area ko. Napakagulo ng filming area ko. So, ayan. Check na natin. Oh! Diba? Ang hello. At of course, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga perfume at kung ano-ano ang mga perfume na binibenta nila sa Shopee. So, daldal ako ng daldal, hindi pa naka-record ang aking camera. Nakakaloka. Ang tanga mo bakla. Ang tanga mo. But anyhow, ito na nga, binuksan ko na yung box kanina and ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ang available na perfume sa kanilang online shop sa may Shopee. Na makikita nyo yung link sa baba or sa description box. Okay? Check nyo doon, i-click nyo at bumili na kayo. At kung wala naman doon yung item or yung pabango na gusto nyo, why not mag-try kayo ng ibang perfume na check kung magugustuhan nyo siya. Promise, kasi kaamoy niya yung mga branded na perfume, kaamoy niya yung mga expensive perfume at magala siya ng matagal. Promise. And also, for unisex din siya, meron pang babae pero pang lalaki. Okay? Merong pang bakla, merong pang tomboy. Okay? Para alam mo, walang discrimination tayo dito eh. Walang discrimination, wala. Dahil love natin ang lahat. At uumpisa na natin. Ang unang perfume na makukuha ko ay Inspired by White Lacoste for Men. Ayan, diba? Next naman, 10 ml Inspired by Jo Malone. Incato by Salvatore Ferragamo, 10 ml. Omnia Amethyst by Bulgari, 10 ml then for women. Of course, my favorite, light blue, Dolce & Gabbana, 10 ml. Bulgari Extreme. Ito rin favorite perfume ko to ng Bulgari. Ang pinaka-favorite ko, Aqua D. Amin natin kung ano niya. Itong Aqua D. Itong Aqua D na to, perfume ko nung college ako. Dapat 15 seconds. OMG, kaamoy niya. Walang chems. Promise. Itong Aqua di Gio by Giorgio Armani. Perfume ko no college. Next naman, Hugo Boss. Perfume ng crush ko. Promise. Nung college din. May naalala ko. Nakakaloka. Ralph Lauren. Paula Blue. Ito rin maraming, nung elementary, high school, mga favorite ng mga kaklase ko.
O, di ba? Kaamoy din. Bongga. Siyempre hindi na ako mag-aano guys, magka-sample kasi nga may aqua di na ako. Oh, bongga. Next, oh my god, one of my favorite scents. As in, inspired by Carolina Herrera 212. Oh, favorite ko rin to, promise. Kung nakita niyo yung mga previous vlog ko, nag-feature ako ng mga perfume ko doon. Inspired by DKNY for men. Trinity Calvin Klein for men. Ayan. 100 ml. Ito ay inspired by Red Lacoste. Cool Water for men. Ayan, Cool Water for men. Lacoste Essential inspired for men. Again guys, ito mga presyo nito hindi ko sa ulo, but punta lang kayo sa Shopee nila, which is Scentral Perfume PH. Doon nyo check yung mga presyo ng mga scent nila. Merong pag-giveaway ang Scentral Perfume by the end of January, which is mamimigay sila ng Realme cellphone. Kaya naman sa mga walang cellphone, sa mga nanghihingi ng cellphone, sa TikTok at sa kung saan social media, why not sumali kayo sa pag-giveaway ng Scentral Perfume by the end of this month dahil mamimigay sila ng Ketay Realme cellphone, diba? So ayun, so there you go. Panoorin nyo ang aking B-roll na gagawin para sa mga perfume na ito. By the way, please don't forget to click like, subscribe, and comment kung ano pang gusto niyo pagawa sa akin. And don't forget to follow Scentral Perfume PH na ipapakita ko sa screen ang kanilang mga social media, lalo na ang TikTok, okay? Pero bago yan, huwag niyong kalimutan i-follow ako, okay? I love you all. Thank you. Bye! See you again on my next vlog.